tayo, Sir RJ, kasi nanlapula na nanumpisa sa sayuran at dire-diretso sa may ililiber to yung mangiter na tinapay, kape. Kay ba to'y Councilor Norman? Pagkakalagak mo, ta si Councilor Norman. Alis tumat Nagnagan mo ang tumat na ko mo na gawan pero saan kasama to sa pandisal. Oy, ratan so nakaukulan actually saraya na kaplusan na councilor. Kay ba to may sa kay staff to ililiber-liber na ko na Sir RJ na Councilor Norman di man na Sitio Alberto na kasulming to, no? Diyan manibuktan, oo. Di man sukulan na saray kabaloyan tayo, talaga na mangkaukulan na tulong sa rarayan panahon. Amay karuman nasa kay at nampalugaw tayo di man applya, tandi man housing, no? Tantag, syempre, diyan sa rayan panahon, Sir RJ, at talagang kaukulay yes, siyempre, say nalilik na, nasaray kabaloyan tayo, at unyaya sitwasyon niyang ganatan, Sir RJ, at tanay walay ngipasabila impormasyon lang te, kaya bilak sa aplayad, saray ang kaplasan lapod sa may gaylay pulis na uran. May dalan di mad Mayor Street, limi pengakla, councilor, dati nadadalan ko, medyo delikado la pa, saray ang kaplasan, councilor. Tuwata na Sir RJ kasi di man kami di man at Castillo yes, di man unarap di man siya kayo Sir RJ tanang karuman nang papaging tayo di man manaya okay Pangapisan North Elementary School Santa tayo at okay lay panahon kanya na ni-request na may presidente na OPD president tan si kagawad Dudong Dumalanta. Kaya manpaging kayo pa councilor Loblay Lunes at kaukulan na so seguridad na saray ugugaw kwanto kanyan karuman nampaging tayo di man at Pangapisan North Elementary School. Pero unungan sayay maksilyoran ya sa labi Sir RJ ang gadnatan. At sa may Castillo, na may Mayor's Street, yung si kayo talaga na sa itanong at taga-manunda, Sir RJ. Adjad sa rayan na kaprasan, rama abit layo, malaantak, malalapod sa reliyon na bulsa iraratan, nasaray kaparayoran konsyales, saya rame ayuda from national government or munisipyo, walala, councilor, ang kapumo ni? Sir RJ, mansisyon kami at saya na agaw okay. At panreportan mi so MDRRI mo no kaukulan niya ideklara tila sa state of calamity at bali naligayan tay apektado ya manunaan Sir RJ at saray aray mangingisda tayo saray farmers nalgapla so saray tanong-daya pagay tanaray mangingisda tayo at siyempre apektado sa yan panahon, Sir RJ. Okay. So, sara may aga makakalob. Actually, councilor, may entertainment ya no work no pay, sang kaalmo, sang kaluto, ya kwanda, raya, apektado laran maong, sarayan, kaplasan mong labat-lat, watan kayo ya mangiter na sa may manunaan ya ayuda, yung may tampulan niya, taganoy laman niya, kwanda councilor. So, mabuhay po kayo. Medyo ang kapumatlay itupot ko, councilor, not unless na may panawagan kayo sa ating mga kababayan dyan sa Lingayen. Okay, thank you, Sir RJ. Dyan pa nang idaulo na inararo tayo ya Mayura, o si Pinahiday Castañeda, tan say makuli-kuli, tan alisto-listo, ya Vice Mayor tayo, Honorable Vice Mayor James Crisostomo, kay Baso Saray membro na Sangguniang Bayan, Councilor Norman, Councilor Gab, Councilor Doc, na amin iraya kay ba Sangguniang Bayan, Sir RJ at sika tayo so mamprepara alamot na para saray man-evacuate ya kabaloyan tayo dyan saray barangay hall na evacuation center kanyan say direktiba na say mayor tayo tan vice mayor at
mamprepara so MSWD para sa pangkaukulan na saray kabaluyan. Kaya sa ating mga kababayan, ang inyo pong mga municipal officials ay hindi po natutulog na i-monitor ang kalagayan ng ating bayan, lalong-lalo na ngayong magmula kagabi hanggang ngayong umaga na kung saan ay patuloy yung malakas na pagulan. So mag-ingat po tayo at ipabot nyo lang ang inyong mga problema sa aming opisina para matugunan po natin ang pangangailangan ng bawat isa, Sir RJ. Okay, so thank you, Councilor Jonathan T. Ramos, sir, at magandang umaga. Thank you, Sir RJ. Thank you. Okay, si Councilor Jonathan T. Ramos, Itanad Bali, Minlingayan. Nangalyo ha. Mong labatlat, wadtan iraso saratan iran konsehalis tayo. Councilor Doroteo, Gab, si Councilor Ramos, si Mampapa Aroscaldo, aratan. So, tampulan niya kaukulan dasarayan na kaplusan na tatang tanagagik, di ba? May walay ikarga degas yak wanda. Kana ramay mongmot iran kabaluyan tayo ya jada kaya kipapasenda na pribado at talagang nanuneng ng damot so pangkukulan na saray kabaluyan at nag-aambag-ambag din sila para magpakain sa mga higit na nangangailangan nating mga kababayan. Ano nyaran panaon, untan niya talaga so nakaukulan bayanihan. Dakol so talagan na mangkakukulan na sa tay taganoy laman rasyon ya kwanda tatang tanagagik. Tulad na lamang ng mga ilang NGOs, mga korporasyon na tumutulong sa ganitong panahon umulan na naman. Isa na dito na tumutulong ito hong Grand 88 Gaming Corporation. Sa ilalim ng kanilang corporate social responsibility, pupunta sa iba't ibang bayan para magpamahagi ng tulong sa ating mga apektadong mga kababayan. At siyempre katuwang ang PCSO, sila ay umiikot at nagbibigay din ng mga relief goods. May lamang mga food pack, sardinas, lahat na pangangailangan, bigas, mga para sa kalinisan ng ating katawan, mga ganon na kailangang gamitin ng mga nasa evacuation center. Nag-aambag din po itong Grand 88 Gaming Corporation. So sa ganitong panahon, tulong-tulong po tayo para sa ating mga kababayan na apektado ng walang tigil na pagulan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito sa bawat taya. Pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito sa bawat taya. Pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso.
Good morning sa mga kababayan natin na talagang nakasubaybay sa lahat ng palatuntunan ng Paborito 88.1 dyan po sa may Barangay Kanawalan, Binmali, Pangasinan, si Mr. and Mrs. Aldo Bangsal. Morning sa Bangsal family dyan sa Kanawalan, Binmali, Pangasinan. At sa lahat na ng mga tagapakinig natin, good morning. Susunod na ang programang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Kasama pa rin natin sa Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Umpawila, kasumpala na pigaran, makanan, paimano, jalawat, DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan rinawa, tang opinyon, unong adliknaan.